Hindi lang dalawang ilog ng wika ang kanyang napapamangkaan. May kapasidad siyang magpalit ng muka, asta, persona o tinig. I first met Dr. Bautista as a student of literature at De La Salle University. Every undergraduate literature major had to go through or had to attend a class in poetry, and that class was handled by Dr. Bautista. Years and years after, we would call him Papa Cirilo. Why Papa? Because he is our literary father. He is one of those few people who are responsible for making creative writing blossom at De La Salle University. Many young writers then, in the 1990s, were nurtured by Dr. Bautista, especially those students in the MFA program of De La Salle University. These writers included Alison Kua, John Irmil Teodoro, Shirley Lua, Sid Gomez Hildawa, and of course these writers later on formed a group called Allan Collective. As an artist, Dr. Bautista is persistent. He will definitely do anything to get what he wants, to be able to write the poem or any creative work that he wishes to write. The best proof of that is the trilogy of St. Lazarus, which has taken him 3 decades to finish. The trilogy of St. Lazarus by Dr. Cirilo F. Bautista is one of the most luminous achievements of the English language, of the Filipino writer in any language, of the Filipino race. Dr. Bautista was my teacher, and in class he was a terror. You can't be lazy in his class because he will definitely get mad at you if you submit sloppy papers. But on the other hand, as a facilitator in workshops, Dr. Bautista has the patience. He does not mind if your work is terrible because he really is there to inspire you, to prod you, to push you into becoming the writer that you would like to become. Also, one of his quirks is that Dr. Bautista likes cracking jokes. And what I like about it is that, when he does it poker-faced. One thing that touched me was this. Months after the workshop, Dr. Bautista, when I saw him in the department, asked me, "How's your writing?" I said, "Sir, I'm thinking about it." And he just told me that you have to keep writing. Write. And so what did that one afternoon teach me? 2 things. Commitment to poetry, commitment to art. The other lesson was this. A teacher is there to inspire people. And this is what that afternoon with Dr. Bautista has shown me. In addition, the thing is, after that afternoon, every time I would see him in the department, he would still say the same thing. So he was consistent. The foremost contribution of Dr. Cirilo Bautista to Philippine national culture, I think it is his retelling of our history through his poetry, specifically the trilogy of St. Lazarus, through his short stories, his novel, and his essays. Dr. Afia de Melanta summarizes the poetry of Dr. Bautista in 2 words: simply astounding. Cirilo Bautista's gift to our people. The gift of memory and myth, of history, of poetry. To Cirilo F. Bautista, poetry, and I quote, epitomizes the people's highest aesthetic verbalization of social realities. Its linguistic configurations attempt to capture the human condition at its evanescent point, unquote. Bautista would always bewail the deplorable state of our nation, but in equal measure, or perhaps more so, he would always emphasize its chances of achieving redemption, its potential for greatness. Bautista trusts in the restorative power of poetry, its wisdom, its sacredness. After all, through the years, Bautista has always believed
in the inextricable bond between language and identity, between poetry and the nation. And I quote, "But whatever poetry in English we will have in the future, say 100 years from now, it must contain the Filipino soul, the Filipino consciousness, with the bones of our history and our arts in it." Addressed to himself by Cirilo F. Bautista. How hard I have made life for you, Cirilo, who wrestle with words to free my mind, your various battles you do not know. Hoist at me the same buckle, the same wind that eagles in anger hotly ride on. Yet like buckles you never break, though blind. At times you pine and pine for beauty gone. Never take the same courage, mon ami. Wisdom and the past are never one. But learn to distrust language that we, in constant dreams, deem the only fact. Kill it in seduction or heraldry. So eagle-like you may invent your act. Then think you walk in a world of thrall, where beauty walks too, but does not look back. Crossing the foggy fjords of the skull. Nakilala ko si Cirilo Bautista dahil kinailangan ko siyang interviewin para sa isang artikulo sa journal. Naghanda ako para sa aming pagkikita at dahil alam kong dekalibre siyang makata, binasa kong anumang mababasa na sinulat niya. Doon ko napatunayan na mahalagang binabasa ang ating mga national artist. Mahusay siya hindi lang sa wikang Ingles kundi maging sa Pilipino. Bihira ang mga makata nating ganyan. Hindi lang dalawang ilog ng wika ang kanyang napapamangkaan. May kapasidad siyang magpalit ng muka, asta, persona o tinig. Nang nasabi niya sa interview na sa wikang Tagalog siya unang nagsulat, nakaramdam ako ng pagkalugod sa kanya. Binasa ko kasi ang pagtatapat niyang ito bilang senyal ng isang kamalayan na hanggat maaari ay tapat sa kanyang sarili, sa pagsulat man o sa pagsasalita. Inamin niya na ang pagtula niya sa dalawang wika ay pagtugon sa mga paksa o sensibilidad na nagsasagutan sa kanya bilang isang makata. Sa Tagalog, nababalikan niya ang mga karanasan nila noon sa kasalatan at gutom. Sa Tagalog niya nasasalok ang mga alaala ng balik-balik. Ang ama niyang kay sipag magtrabaho ngunit kay tahimik sa pamamahinga. Ang kaskas bitukang mga obserbasyon na topolohiya ng mga barong-barong. O sa madaling sabi, kung paano ba mamuhay ang karamihan sa mga Pilipino na mga literal at figuratibong sugat na nakangangat nagnanaknak. Kaya niyang umalis sa mga imahinaryong hangganan ng bayan. Kapag tinutulaan niya ang Hong Kong halimbawa, habang nakasakay sa mga ferry doon, o kapag namamasyal siya sa mga kalihon ng Marsil, alam ng mambabasa na ang mga matang tumatanaw sa tubig, sa langit, sa puno, at sa kapwa niya tao'y may inuwian at may linilisan na bayan. Kung may salita na maglalarawan sa kanya, masasabi kong iyon ay pakikibaka o struggle. Sa literal, lantad ang pakikibaka ng kanyang katawan ngayon, laban sa sarili nitong panghihina. Anya, ang pag-angkin ng mga salita ay isa ring pakikibaka. Ang pag-angking iyon ay lumalampas pa sa pag-aari, kahit na ba nanggaling na mismo iyon sa kanyang bibig o kamalayan. Ang pag-angkin ng mga salita ay pagkilatis rin ng mga kadahilanan kung bakit kailangan mo yon para labanan o isulong ang iyong pakikibaka. Ang pagtula para kay Bautista ay tunay na redress of poetry. Kaya siya ganun magpasya sa pagputol man o pagbuo ng mga ugnay o ng mga linya. Mahalaga sa kanya na may katwiran, may puso at nasa ngalan iyon ng pakikitunggali. Sa loob ko lang, tinawag ko siyang Cirilo ng balik-balik. Inangkin ko ang tawag niya sa sarili sa isang tula. Ang Cirilo ng balik-balik para sa akin ay nababatakang edad, ang lakas at kamalayan. Nakaliligaw pero laging nagtuturo ng daan palabas na maaring pasulong o pabalik. Kay ikli lang ng interview ko sa kanya, hindi pa umabot yun ng 3 oras. Hindi ko siya naging guro, ngunit naturuan niya ako ng walang mga formal na leksyon o lecture. Sapat na ang nakita kong rubdob sa kanya.
rubdob sa pagmamahal niya sa sining. Siguro, nasabi ko ito dahil ganyan ang pakiramdam kapag nakakasalamuha ka ng isang tunay na artist. Ginugulat tayo ng sining, pinatitingkad ang ating mga pandama. Higit sa lahat, natatapik niya tayo sa balikat kapag tayo nakikipagbuno. Dahil para sa akin, inangkin ng manunulat na ito, ang mga pakiwari ko'y bulong sa mismong mga panloob kong pakikibaka. Salamat, Cirilo ng Palik-Palik. Malaking pagbabago kasi habang ang isang manunulat ay sumusulat, siya ay natututo eh. Pinag-aaralan niya yung ginagawa niya eh. Isang malaking pag-aaral ang pagsulat. So kung buhat ng umpisa hanggang ngayon, ganun ka pa rin sumulat, wala kaya yatang pinag-aralan. Dapat maipapakita mo na may epekto sa iyo ang iyong kabiasnan, ang iyong kapaligiran, ang iyong lengguwahe. Kung susulat ka rin lamang ng isa lang paraan, sa palagay ko hindi masyadong mahalaga yun. Ibig ko sabihin tinitingnan natin kung paano tayo maapektuhan ng wika ng ibang tao, kapaligiran ng ibang tao, kaligayahan ng ibang tao. Para sa ating pagsulat ay mabibigyan din natin ng halaga ang mga bagay na yan sa ating sariling ginagawa. Dahil ginagaya lang naman natin ang daigdig eh. Pagsulat, ginagaya natin as much as possible. Hanggang maaari, ginagaya natin ang daigdig para maging mas malapit sa atin yung daigdig na yon. At para makita natin yung hinahanap natin bagay-bagay.